Mag-harvest tayo ng kangkong mga dear. Kasi ang daming kangkong at saka kailangan kong i-harvest para ating gulay, no? So ngayon harvest tayo. Maulan mga loves. Ito yung pinakamaganda ba? Parang realidad sa buhay noon. Na talagang, yung mag-harvest na maulan-ulan. Kasi yung kailangan may gulayin, no? Kailangan natin may gulayin. So harvest tayo. No? Diba? Saan ka maghanap niyan? Ulan pa. Ang ganda. Ang sarap sa buhay. Ulan-ulan. Ulan. Mahangin-hangin pa mga loves. Sus, ginoo kung matumba. Madyan yung akong kuan ba? Di ka mga loves ha. Oh, ito oh, matumba oh. Hangin oh. Bahala kasi Batman. Mabasa itong puwit ko. Puwit yung lemiri. Mabasa. Kasi itong ulan kasi ayaw magpaano. Ayaw magpalupig. Ayaw magpalupig. Kaka-harvest ko lang nito ah. Pero ngayon harvest ulit natin para lumagot na bilis ba. Diba? Lumagot. Kailangan may nagsabi din na baka may ahas dito. So ngayon tinitignan ko no. Wala naman ahas. Okay, dito mga loves. Yan. Okay. And then talong. May talong dito. Look. Oh, may talong. Talong sa maulan. Meron dito ang laki. Hindi ko ito na da. Yan oh. Ang laki mga loves. Andito pa oh. Na nagputi naman eh. Ay, matigas na. Ito ba? Sana hindi ito mamatay sa ginaw. Harvest tayo nito. Ito, ilagay natin sa ating maulan na panahon. Harvestin natin. Ano ba? Alin? I-add natin. Ay. Hanap tayo baka nagtatago yung iba. No? Ayaw natin yung magtatago mga loves. Ito, oh. Alin pa ba? Meron pa ba? Doon tayo sa, dito, marami pa dito. Hindi nyo na ako nakikita. Dito. Ang saya mag-harvest. Kaya kayo, harvest na kayo mga loves. Tanim na kayo. Para meron kayong ma-harvest. Meron pa po dito din. Kita ninyo? Diba? Mahirap mag-harvest kasi ulan. Na? Ulan. Dito pa oh. Dito pa. Meron pa dito din. Meron pa dito. Grabe. Kapag maulan talaga, ang bilis lumaki. Ang bilis lumaki. Meron pa dito. Uy. Wala, ang haba. Meron pa dito ba? Tingnan natin, be. Tingnan natin. Hala, dito mga loves, magtatago. Mga loves talagang maulan. Hindi mapipigilan ang ulan. Dito tayo sa kabila. Oh, may nagtatago pa dito. Dito sa ilalim mga loves. Ang hirap nito. Dito pa. Dito pa. Ang kapitbahay kagabi ba? Ang kapitbahay namin kagabi nagpa-party-party. Hanggang ng oras sila. Buti na lang naka-open kasi yung window namin. So naririnig ko mga loves. Alam nyo ba? Ala, dami nila mga lasing. Kapitbahay namin lasing. Sabi ko, buti pa sila nag-party-party. Nangahubog na sila, sabi ko. Nalasing na sila lahat. Sabi ko, buti pa sila lasing.
hindi ako lasing, no? Masaya kaya paminsan kapag yung mga kaibigan mo, yung makapagkatiwalaan, maglasing ba? Maglasingan. Mga lasinggero. Ang dami ng hinog. Dito tayo mga loves. So ngayon, dito tayo. Basang-basa po ako mga loves. So, ulan ng ulan. So kaya harvest din tayo kahit maulan. Dito kunin natin itong mga maliliit, mga pwede nang kunin, yung pwede lang kasi ayaw kong kunin yung mga maliliit mga loves kasi palakihin muna natin sila, no? Yan, palakihin and para masaya ang buhay. Ang saya. Aroy. Nagtulo-tulo na mga loves. Yung ulan. Basa na yung mukha ko. Ang daming kamatis mga loves, oh. Kunin ko yan kasi masisira. Magbiakan ba? Kasi maulan and then overripe. So magbiakan yan sila. So kaya kailangan nating kunin. At alin pa ba? Baka dito sa likuran meron pa. Wala dito. Dito mga loves. Dito meron. Kapitbahay namin ba? Natawa ako. Sabi pa nila, huwag kang mag-drive kasi ba malasing ka. Gising kasi ako. So, ang ingay nila. Nag-ingay-ingay. Kasi daw, huwag daw mag-drive kasi baka daw madugmo sila ba. So, perting ingay nila kagabi sa labas ng bahay. Pero, okay lang naman kasi weekend. So, ito na yung kamatis mga loves. I-harvest na natin. Yung mga sobrang hinog lang, no? Lako. Yung sobrang hinog, kunin natin. Yan. Aroy. Lako. Diyan. Basang-basa ka na ako mga loves. Look, yung sobrang hinog lang kasi ito, orange pa kasi yan siya. So, ganito, hinog na ito. Ito. Saka ito dito. Yun. Sila orange pa yan. Okay pa. Di ba ang ganda? Ang gandang tignan. Dito may hinog. Ganon. Hindi ba? At saka dito din. Dito. Dito pa sa taas mga loves. Oh. Ay, hindi na ako makaabot. Ang hirap kapag sobrang liit mo. Hindi mo maabot kung anong dapat abutin. Dito pa, oh. Ay, wag na. Dito, oh. Meron din dito. Dalawa yung hinog na hinog. Tara, basa na ako. Tama na tulog, mga loves. So, ito na yung ating harvest, mga loves. Ang saya-saya kasi meron naman kahit tag-ulan. O diba, maginaw na din yung hangin at tag-ulan. So, yun, oh. Ang gandang tignan. Uwi na tayo. Thank you for watching. Look.